Samantala, idol, sa ibang balita, ligtas naman po sa muling kainin po na at anihin ang mga shellfish products mula po sa baybay naman ng Bolinao at Anda, Pangasinan. Ayon sa pinakahuling shellfish bulletin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ngayong buwan po ng Hunyo, at ibig sabihin po nito, maaari nang ipagpatuloy ng mga lokal na magsasaka at supplier ang pag-aani at pagbebenta ng shellfish sa nasabing mga lugar matapos ang ilang buwang temporaryong tigil operasyon dahil sa banta ng red tide toxin. Matatandang idineklarang positibo sa red tide toxin ang baybayin ng Bolinao at Anda noong Abril 10. Ayon po sa BFAR, bahagyang bumaba ang shellfish ban bunsod ng hindi pangkaraniwang mataas na temperatura sa mga baybayin na naging sanhi ng paglala ng kondisyon. Dahil dito, mas lalong pinangalagaan ng ahensya ang kaligtasan po ng publiko at isinailalim sa masusing pagsusuri ang mga produkto habang tinutulungan naman ang mga apektadong mangingisda sa nasabing komunidad. Sa pagbabalik ng ligtas na kondisyon, inaasahang makakabawi na sa kabuhayan ng mga fisher folk sa rehiyon at magkakaroon ng sapat na supply ng shellfish sa mga pamilihan. IFM News. IFM News. IFM News.